What's up mga ka-Oragon, at ito naman ang inaantay nyo. Ito, guys, alam nyo ba guys, nakabili ako kanina ng ng mansanas. Kaso, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ngayon lang ako nakakita nito. Sensyon nyo na. Pero, yan talaga siya. Yan lang. Parang itlog. Ang tawag daw dito ay cherry apple. Tapos tinikman ko siya kanina guys. Hindi ko gusto yung lasa, kaya ilalagay ko siya sa wine. Yan. Ngo, girisin mo nga, ngo. Girisin mo. Ngo, girisin mo. Oh, sasabihin nila, hindi ka masunurin sa tita. Yan. Na magiging lola. Girisin mo sa nang pa, Yan. Patal! Banga, yan. Tapos guys, lalagay ko siya sa wine kasi gusto ko, malasahan ko yung Ang ingay mo. Manipis. Manipis nga na yan. Manipisan mo pa yan. Namitan nga. Namitan mo. Yan. Nanamitan ng ating brother. Yan. Kasi natin makilala ang lagwerdan, dapat sa magandang klase ng kapital. Sarap daw, sarap. Masapog. Yan guys, kung nakikita nyo guys, iinom tayo ng red wine lang naman guys. Punta na! Sa punta na! Kung napapansin nyo guys, punta na! Sa punta na! Yan. Hindi nyo siya mabasa guys kasi nasa front. Baliktad yung letter natin ngayon guys. Kaya yun guys, tignan nyo naman. Sobrang sipag ng ating jumangkin. Ng julalay at jumangkin. Yan, tama na yan. At lagyan mo siya nito ngo. Hatiin mo sa isa, yan. Hindi puta, tama na yan tayo. Amo ano yan ang pinili kong. Yan. Guys, sorry, hindi talaga nagmumura, pero putang ina mo. Hindi talaga nagmumura guys. Hindi puta na eh. Pero guys, I don't know guys, pero hindi ko talaga alam. I don't know, pero di ko alam. Yan. Yan, tapos siya mag-geres. At ito na ang kanyang gineres. Apple with ubas or grapes. Wow, ang talino ng aking jumangki na julalay. oy, ako nagsabi. Yan. Yan. Lalagyan na natin siya ng punta na sa punta na. Yan, nakikita niyo guys. Tama na yan guys. Kasi bababad muna natin siya ng 24 hours. Parang Bukas pa tayo na to. Bababad natin siya ng ilang minuto muna para masamsam ang kanyang tamis ng apple at grapes. Hoy, umiiyak ang ating bona kiki. Saduray. May naman sura na eh. Ba't ganoon guys yung namit ng puntana? Saduray. Ang sarap. Ay, sarap guys ang puntana. Oh, tapos mamaya lasing yan. Kita nyo ang aking jumangki. Tapos guys, alam nyo ba, pag nilagyan nyo ng apple at grapes, yung grapes at saka apple,
Pag wala na yung alak, namitan nyo. Guys, namitan nyo. Pag ninamitan nyo guys, at pag ninamitan nyo siya, ang sarap na ng apple at saka grapes. Promise. Pero matitikman ko pa lang mamaya. Hindi ko pa sure guys. Kasi na-testing ko na siya sa Red Horse. Ay, hindi pala sa gin. Yan. Yan. Kung nakikita nyo ang ating bonap ay bababa na siya. Kung tutuusin, pwede nang bumalik sina Abdullah sa lupang Yan. pag-aari nila. Sige guys, wait muna. Hindi pa Tignan mo naman yung kulay mo sa kulay ko. ng pera. Oh. Gusto pa. Talaga yung naantay namin. May balat daw ako dito guys. Nasaan ang Ito. ating decision bell? Yan, may balat ako guys. Yan. Grupo. Yung katawan niya, puro balat. Yan, yung kulay niya, balat po yan guys. Ang mga kontratang Nakikita nyo? nilagdaan ng LGU Ito sa mga naman. private landowner Pwede kayo kita na ako. pansamantalang Nakikita, nagpahiram oh. ng mga lupain Tignan na nyo nga. natatayuan ng temporary shelters. Nakita yung Kaya't pagkagayunan ko nangangamba ah. ang mga taga roon na baka singilin na sila ng renta. Tinesting niya guys kung nakikita rin siya. Pinagmamalaki niya rin yung puti niya. Wala naman kami kita. Sana na hindi matuloy Sa akin rin naman ang galing yung mga pampuputi. Giit ni Marawi Mayor Mahul Gandambra, nakikipag-usap na sila sa mga Kunya nga po, landowner magbutang para ka man. palaligin pa ang pagpapahiram sa mga Oh, lupa. hindi mo pa ipagparapailingin sa kamerang ning kulay mo ah. kulay mo ah. At nakikita sa TV ah, na? RTPs na hindi pa Diligan mo, kadikala lang ako discourage po natin yan dahil sa ngayon po ay alam po natin na medyo naghihirap pa. Wala naman yan ni Grace. Sige naman na yan. Kung hindi na butangan ng grapes, patal ka. So I would say na hindi naman po. Nakalimutan, nakiaway ako si mo, nag-vlog ako. Sorry guys. They are Matapang kasi people Tikoy na naintindihan nila. Hindi sumusunod sa kanyang ansay. Habang wala pa ang Marawi Compensation Board. Abangan nyo guys yung vlog kong papahula ako sa mga Papansin ka din ang sa mga camera tangan. na. Stakeholders na pag-usapan na ang Masusubukan yung mga talino niyan guys. rules na Sa irerekomenda papahula nila ko sa mga kanila. itatalaga ng Kung sino Pangulo talagang sa matalino. Marawi Ay, nakikita nyo Compensation guys Board. yan. Yung akin kamay, nakikita nyo naman. Siyempre, Marawi ako rin gumawa niyan guys. Oh, parang fake nails lang, di ba? Pero hindi yan fake nails, oh. Yan. Oh, hindi yan fake nails, guys. So, nakikita nyo. Napakaganda. Gaganon ka, oh. Tapos gaganon. Diba? Yan. Ayan yung tandaan nyo, guys. sa teroristang Mounted Group. Nagpapatrol, Jeffrey Hernandez. Ayoko talaga. Sa totoo lang, ayoko talaga uminom. Pero titikman ko yung apple kung ano. putukan at pagsabog. Hindi pa siya nabababad eh. Hindi malilimutang Inom na lang. Inom na. Inom na nga. Tumagal ng 5 buwan ang bakbakan ng militar. Inom na. Dahil mahal na mahal kita, Hanggang inom. sa tuluyang mabawi Namitan ang mo. Marawi noong October 17, 2017. 5 taon ang lumipas Sorry guys, sa pamamagitan medyo dugyot. Muling sinariwa ang gera na sumubok sa kakayahan ng ating mga sundalo. Kabilang dito ang mga booth ng iba't ibang unit ng Philippine Army na nakipaglaban para sa paglaya ng Marawi. I'd like to give thanks to my brothers in arms who gave the ultimate sacrifice. Siyempre hindi ko makalimutan sila. Their memory will live on as heroes of this country. Ipinakita rin sa exhibit ang mga makabagong kagamitan na ginamit Umitin na! sa pagtulbos sa kalaban. Agaw pansin naman ang mga improvised na kagamitan ng mga sundalo. Ginakamay ko nga Tulad oh. ng mga bote ng tubig na may lamang mensahe para sa mga kalaban. With this maliit na bote na to and kapirasong papel, hundreds of civilians were rescued. Ang Angry Ranger, isang malaking tirador na ginamit pambato ng Granada ng nyo ba, Scout guys? Rangers. Kailanman hindi Party mo, makalilimutan Barbie ng kang mga hindi sundalo nabibili? ang Marawi Siege. 5 years Alam nyo ba guys, yung kwento ng buhay ko. Hanggang ngayon Ito is lang naman yun guys. maalala ko sa Marawi. Ito ay kwento about Ako'y simpleng heroism mahirap ng ating mga na kasundaluhan. mamamayan lamang. So maraming nagbuwis ng buhay. 168 May, na mga sundalo, may ulo at pulis ang mata namatay, at ilong at during the kumpleto Marawi naman ako siege. guys. Sila po ay Yung utak ko nagsakripisyo ng kanilang may buhay pagka-talino. and by this commemoration of the liberation of Marawi, we Meron ako remember today, their heroism and their sacrifices. Yan, guys, kung Kung nakikita makikita nyo yung ninyo aking dito sa bonak. exhibit natin, Pogi siya we guys, showcase pogi siya. what really Kaya happened bata pa lang during the, dapat Marawi pinagkakakitaan ko na to eh. Makalipas ang 5 taon, patuloy ang rehabilitasyon sa Marawi. I don't quite
understand the delay. Again, we are already in the fifth year of the Yan guys, rehabilitation. mamaya naman. We are not Bye-bye. rebuilding the city so At yun na nga guys, hindi ko na pinakita kung paano ako uminom ng red wine kasi hindi naman talaga ako uminom. Ito pa yung natira. Yan. Nag-TikTok na lang ako guys. Yun naman, ito yung TikTok ko. Charot. Ayan yung TikTok ko. Tapos, bumili na lang ako ng CO2 at OEG para sa aking pagkaon-kaon dito. Nakikita nyo guys, ang hangin dyan sa labas. Mahangin. Makantaan ka ng bango? Nakikita nyo guys, kumukuha ang aking jumangke ng uwishi. Dosta. Yan, mukbang challenge. Hello. Ganito lang. Mahangin dito eh. To carry children. Alam mo niyo ba yun? Guys, pag nung bata ako, ginaganto siya. Ginaganto ko yung umisig. Pero wala pang flavor ng ganyan. Ginaganto ko siya. Tapos, bago ko siya isusubo, kukunin ko muna yung anghang. Diba? Naganon ko muna siya. Wala lang, share ko lang. Yes. Yung bata ako. Try nyo guys, masarap. Yung flavor na lang yung laway nyo. Mabanga. Ang mga. Diba guys, kinain niya. Yung tipong, yung laway mo na yung flavor. Amazing! Yung prugong ko, yung asawa ko ay nagtatrabaho. Habang umiinom siya, tapos kumakain ng mansanas ni Eva. Turog ka na. Yan guys. Ang ingay nila guys. So, yan muna. At yan na nga guys, naghilamos na ako ng aking mukha. At itetesting ko to sa aking face lock. Ito. At ito. Yan. Hit natin. May mimosa kasi. So, yan guys. Itesting ko siya sa aking face lock. Baka mawala ang ating sumpa. Pero wala naman talaga siyang sumpa. Testing ko lang siya. Dapat daw, isang pairan daw to sa mukha. Para siyang water lang. Hindi ko alam guys kung pwede ito pagaluin. Pero magmamas lang. Babad lang ilang hours. Pwede na yan. Ay, ang dami pa pala guys.
Kita nyo? Ang dami ng ano nyo. Ang dami na. Siguro pag ano na ang gulo ng aking hair lalo. Ang gulo ng aking hair lalo. Yan, kailangan guys yung ano natin, yung patuyo, ay hindi ba? Dapat patuyuin mo na yung nilagay bago maglagay ng mask. Ay hindi, lalagay ko na pala yung mask. First time ko na ito guys gumamit. Ganito ba yun? Paano ba? Ay, ano to? Tumalsik sa akin. Tumalsik siya sa aking face lab. May laman na siya guys. Ano kaya ito yung tubig? Dapat pala hindi na ako naglagay muna. Kasi dalawa-dalawa na sa ano. Alasin ko muna guys yung unang tap. Alasin ko muna guys yung nilagay ko sa mukha. Alas ko na. Alisin ko muna siya guys. Baka masobra na aking mukha. Hindi ko gusto yung amoy niya guys. Yan. Ilang minutes kaya to? On my side, the cover edge of the face, 15 minutes massage. Screen needed. Parang ano na siya? Ang sakit. Papagamit ko rin siya sa aking jowa. Wait lang. Open and pull and apply mask onto a clean dry face. Dapat pala dry na dry yung face ko. Hindi ako nagbabasa sa bago ko gumamit. Yan. Na-absorb. Parang sinisip-sip niya yung ano. Yeah. Wala yung gustuhan ko ito. Massage daw. Massage. Yan. Alam nyo guys, huwag kayong uminom. Nakakasama yan sa ating healthy. Yan. Yan. Mamaya na lang. Update. At yun na nga guys, medyo masakit na sa akin yung mukha. Gusto ko na siyang tanggalin kahit 5 minutes pa lang yata. 15 minutes daw to 20. Pero gusto ko na siyang tanggalin. Kasi babalik ulit siya, tapos papagamit ko sa pamangkin ko bukas. Kiraulo ka ba? Yeah. Paano kaya yung guys? Comment nyo naman guys, tutupin natin. Para hindi masaya. Patupin natin. Bukas paggamit natin sa ating kasi di naman madumi yung mukha ko. Pwede naman pa yan balik yan.
pa, may mga ano-ano po. Mga, ayan o, may mga water pa. Sayang naman, shield nyo, guys. Yan. Para bukas, meron ulit magamit. Huwag kayo nagsasayang ng pera. Oo, naku. Yan. I-safety. Tapos, anong gagawin? Mag-wash ako ng ulit. Patry ko naman siya sa akin, Jewowers. Ay, paano kaya kung itesting ko siya sa kanya ngayon to? Parang ayaw yun. Sige, wait lang. Mag-wash muna ako ulit ng face ko. At yun na nga guys, nakapag-wash na ako ng aking face lock. Yun. At matutulog na rin ako guys kasi syempre, pag naglagay tayo ng facial, hindi ko alam. Hindi ako naglalagay. Mga skincare yan. Alam ko na rin. Pag naglalagay na tayo ng skincare, dapat matulog na tayo para fresh yung mukha natin bukas. Kagaya yan, may eye bag ako. That fresh yung mukha natin. Pero maganda, ang ganda niya gamitin. So ayun guys. Bye-bye! Bye-bye!